Guys, welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong release na smartphones, ang Realme C15. Ang kanyang quick specs, features, and price dito sa Pilipinas. Itong smartphone na ito ay nirelease lamang nitong August 2020 na may official price na 6,490 pesos para sa 3GB RAM at 6,990 pesos naman para sa 4GB RAM at may color options na Power Silver at Power Blue. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.